Ngayon, ituturo ko sa inyo ang tamang pagluluto nitong ginawa kong binurong kanin o sa tawag na tagilo. Ituturo ko sa inyo ang tamang paggisa at tamang pagluluto. At yung pagprito nating mga isda at ang mga gulay. So tara na, umpisa na natin ang pagluluto. Kung meron kayong sobrang kanin, pwede ninyo itong gawin. So ganito ang tamang paggawa. Dahil ako meron akong sobrang kanin, ayan, at sinamahan ko ng isda. Ang ginamit kong isda, yung salmon. Tapos nilagyan ko ng asin, ilalagay ko ito sa isang lalagyan. Aayusin, ididiin ng konti at pagkatapos lalagyan ko ng plastic para hindi sumingaw yung gagawin nating buro. Pagkatapos tatatatakpan ko yan. Week later. Sibuyas, luya at kamatis. Hiwa ng sibuyas. Tapos, isunod natin ang kamatis. At ang luya. Dapat, ang paghiwa dun sa luya, kailangan yung pino. Para masarap yung lasa pagka ginisa natin yung ating ginawang binuro. Tignan natin kung mainit na yung mantika. Tignan natin itong igisa. So kailangan ng luya, pag ginisa natin, kailangan medyo kulay brown siya para yung lasay niya sasama dun sa mantika. At pagka tuna, pwede na nating isabay yung sibuyas. Ngayon, luto na yung sibuyas, pwede na nating ilagay yung kamatis. So ngayon, halu-haluin natin hanggang sa maluto. Ngayon, tatakpan natin yung kawali. A few minutes later. Wow! Oh my God! Wow! Ngayon naman, ilalagay na natin ang ating ginawang binurong kanin. Tapos maglalagay ako ng katamtamang tubig para hindi siya masunog ang ating ginigisang nuro. Ayan, haluin natin at pagkatapos takpan natin ito. A few minutes later. So kailangan nasa katamtamang lakas lang ang apoy, huwag na siyadong malakas kasi baka masunog ang ating niluluto. Magic sarap para ang ating linuluto ay lalong sumarap. Ngayon naman, ipiprepare natin ang ating ipipritong isda. Start, farina o harina at saka yung paminta. Tapos i-mix natin dito sa ating ipipritong isda. Ayan, ang gamit kong isda ay ang salmon. Ngayon naman, katulad ng dati, maglalagay tayo ng isang kawali na may mantika. So ngayon, pagkaprito, ayan. A few minutes later. Pagkaprito ng kabilang side, so ngayon ibalik rin naman natin para maluto naman yung kabila. So ayan ang ating piniritong isda. Ngayon naman isusunod natin ang pagluluto ng ating mga gulay. Okra, talong, sitaw, at saka ampalaya. Lahat ito ilalaga natin. Madali lang ang pagluto ng mga gulay. So kailangan half cook lamang para mas masarap siya pagka kinain natin ito. So ayan na, luto na ang ating recipe ngayon. Pwede na tayong magtanghalian. Di ba masarap? Mabubusog na naman ako nito.
Tara, kain na tayo. Maraming pong salamat sa panonood. Hanggang sa susunod po.